Buksan na natin ito mamaya. Bubuksan na natin. Come on. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa Google Adsense pin. Kung paano ko nakuha yung Google Adsense pin ko. Umpisa na agad natin. Google Adsense pin. Kailangan ano kayo nun, 1,000 subscribers or more, tsaka 4,000 watch hours. Okay? Dapat ma-achieve yung goal na yun bago kayo makakuha ng pin sa Google para makasahod kayo, para mabayaran kayo ng YouTube bank account. Wala nang western yun, bank account na. 1 week na lang, 4 months na ako sa paghihintay sa Google AdSense pin. Kasi dapat sa loob ng 4 months na yun, makukuha mo yung pin. Message sa akin through Gmail, nag-send ng email ng ganito is no September 13 pa. Nakapag 3 attempts na ako ng request pin. So, isa lang dumating. So, okay lang yun. Any of the 3 requests na request ko sa Google pin ay pwede. So, dito nyo syempre makikita yung code or 6-digit na i-enter nyo sa inyong Google AdSense website sa inyong account. So, dapat kailangan 4 months, wala pang 4 months, maka-enter na kayo or maka-receive na kayo ng pin. Ma-enter nyo na yung pin nyo para hindi mahuli ang lahat. Kasi pag lumabas kayo ng 4 months, mag-manual kayo. Mag-manual, or bago kayo mag-manual, kailangan maka-request kayo ng pin ng 3 or 4 na request pin sa Google AdSense website. 4 months lang talaga ang palugit na YouTube. 4 months lang. So, kaya nga ako 1 week na lang, magpo 4 months na nakahabol ako. Pag lumagpas na rin kayo ng 4 months din kasi mawawala na kayo ng ads sa YouTube. Monetize pa rin kayo. Pero wala na kayong ads. Wala na kayong ads sa YouTube. Mababaliwala na rin. Hindi kayo mababayaran. Account pa rin yun. Ang paganoon sa video nyo. Pero wala na kayong wala na papasok na ads sa inyong website, sa inyong channel. Actually, sa manual, mas mabilis na yung process. Mas
mabilis mag-process sa manual, pagmamanual kaysa sa pinay ko. Ang tagal. Napunta ako post office dito sa Dasma Cavite. Ang sabi sa akin ng cartero, maabot daw ng 6 months bago dumating. So every month pumupunta ako doon sa post office. So tatlong beses kong punta. Every month yan. Wala akong babalitaan na dumating na ang Google Ads. So in 4 months ngayon, sa 4 months kong paghihintay, buti naman dumating na, nakahabol siya. Akala ko mawawalan niyo ako ng pag-aso. Oo nga, akala ko talaga hindi na ito darating. Inisip ko, mag-manual na lang ako. Hintayin ko na lang muna mawalan na lang ako ng ads. Hintay na lang ako ng next week. Kasi next week na talaga mawawalan na ako ng ads. Tapos nung malaman ko, nag-message yung cartel sa akin, darating dito. Pupunta, dalhin dito sa bahay. Kaya maraming salamat sa post office, sa main office ng Adsense sa akin ito. Please, nakaabol ako sa center ko ng pin. Kaya, alit ito kasi shishir. Salamat po. Pag mamamanual kayo, mabilis lang talaga. Inaabot lang ng 24 hours. Or the next day, or minsan, less than 24 hours. Ma-confirm or maano na lang Google ma-approve ba? Ma-verify yung address niya. Basta, ano lang yung process doon. Valid ID. Valid ID lang. Magsisend kayo ng valid ID doon sa pag nag-manual. Make sure lang yung valid ID mo is okay sa kanila. Papakita ko sa inyo kung paano mag-verify ni Google yung billing address nyo para masaruhan ko yung okay. So, passport. Yan, verify na natin yung address. So, first, mag-search sa Google. Ayan, google.com Adsense new. Yan, click natin yan. Yan, may lumabas. You have less than 1 month to verify your PIN. Otherwise, your ad units will stop displaying ads. So, need na i-verify ngayon. Dumating na yung email natin. Galing post office. Your payments are currently on hold because you have not verified your address. So ngayon, mabi-verify na natin yung address. Let's go! Click na yung verify. So, excited na? Click na yung verify. Enter na yung PIN. 6 digit. Dun sa nakalagay sa Google Adsense na sinend. Okay. Double check. Pamali. Okay. Submit na. Oh, your billing has been verified. Refresh natin. So, yun na. Okay na. Wala na yung pula sa taas.
Ayos, wala na. Verified na. Amazing. Tingnan natin. So, continue na lang natin ang pag-upload sa YouTube. Tapos, pag ano ng ads, syempre, no skip ads. Tapos, mag-explore ng ads. Basta yun. Okay na. Thanks. Google Adsense team. So, yun na nga. So, dapat kailangan tama yung ilalagay yung address para ma-receive nito. Yung address, yung code. Siyempre, Philippines. Yung pangalan. Kailangan tama yung pangalan. I-encourage ko yung mga gusto mong kumita sa YouTube. Pwede yung mga gawing libangan to eh. Huwag yun lang iisipin kung magkano yung makukuha ng sahod. Isipin niyo kung gusto niyo gawin. Halimbawa, yan, ang YouTube. Kung ano yung hiling niyo, i-post niyo lang doon. Kung ako, halimbawa ako, hilig ako mag-video. So, lahat ng mga kinakapture kong video, ina-upload ko sa YouTube. Kaya kung ano man yung maisipan ko na i-video, i-post ko sa YouTube. Sabay si Chuchu, sumabay. Kaya lang, gawin niya ang gusto nyo i-post. Gusto nyo i-upload sa YouTube. Kahit ano, kasi nalidetect na ni YouTube kung ano man yung pinagpo-post nyo. Kung hindi maganda or okay, hindi maganda. Kung malak kung anong video ang nakakapagpasaya sa inyo. Kung gusto nyo i-upload sa YouTube. Kung i-upload nyo na i-share ko is yung sahod ko. Magkano sinahod. Kung kailan ang sawaran, kung kailan kakaltasan, may kaltas, akala nyo walang kaltas yun. Meron yung kaltas ko. Oh no! Hindi pwedeng sahod lang, may kaltas yun. May tax yan. Yan, kala mo. Hindi rin basta sa pag-YouTube, kaya kung ako sa inyo, enjoy nyo lang. Enjoy lang ang pag-upload, pag-video. Thank you very much sa inyo lahat. Sana patuloy pa rin ang pagkilik sa aking YouTube channel. Okay? Huwag kayong maglilipat ng channel. Huwag kayong maglilipat. Abangan ang aking mga next videos na ating i-upload dito sa aking YouTube channel. Okay? Please like and subscribe. Thank you sa inyo lahat and God bless mga YouTubers, mga kanoo.